Mga mahihina. Oh, magiinuman na naman tayo. Baka mamaya, umaga na naman yung gabi nyo. Ibig mong sabihin, mabilis kami malasing ni Renz? Kaya nga, kahit malakas kang uminom, nakakaihi ka naman sa short mo. Hindi sino naman may sabi sa'yo? Kami ni Brian, kami ang nakakita na nakaihi ka sa short mo. Kaya wag ka na magkailaba. Kitang-kita namin. At amoy na amoy. Pangi. At isa pa, wag mo naman sabihin na mahina kami sa inuman. Talaga namang mahina kayo sa inuman Naalala mo ba yung ginawa mo nung nakaraang gabi? Ano bang ginawa ko? Yan, sa sobra mong kalasingan, hindi mo na alam yung mga pinaggagawa mo. Ano ba kasing ginawa ko? Wala akong maalala, Your Honor. Brian, ikaw na nga lang magkwento. Ganito kasi yan pare. Naalala mo nung naginuman tayo nung gabi. Tapos dumaan si Aling Marta. Oo, naalala ko yon. Tapos, Nung nalasing ka, imbis na umuwi ka sa inyo, ano? Doon ako umuwi kay Aling Marta. Hindi no, kila Aling Babing ka nagpunta. Anak ng Pasig kayo. Ba't hinayaan niyo ako magpunta doon? Aba, ayaw mo magpaawat eh. Lasing na lasing ka kasi. Siguro naman, wala akong ginawang masama doon, di ba? wala naman pre. Ay, salamat. Buti na lang. Pinilit mo lang na mga likan si Aling Babing. Ano? Yak! Kadiri naman kayo, ba't di niyo ako pinigilan? Pinipigilan ka nga namin eh. Kaso, sabi mo, gusto kitang halikan, babes. Mua! Tapos, habang hinahalikan mo siya, niyayakap mo siya. Wala man lang kayong ginawa. Akala mo lang wala. Sinubukan kaya namin napigilan ka mula nung umpisa. Tama. Kaso, sabi mo, huwag niyo kawatin. Magkakagulo tayo dito. Diba? Sinabi ko yon. Oo kaya hinayaan ka lang namin kung anong gusto mong gawin. Sabagay, nag-enjoy ka naman, di ba? Paano na to? Wala na akong mayaharap na mukha kay Aling Babing. Okay lang naman na hinalikan mo si Aling Babing. Pero alam mo kung anong kinagagalit niya. Kasi yung pustiso ni Aling Babing, nahigop mo. Anong pustisong sinasabi mo? Di ba nga, nagalingan kayo ni Aling Babing? Ewan ko. Basta, di ko talaga matandaan eh. Yung unang pagdampi ng labi mo sa labi ni Aling Babing ay nagustuhan mo. Pero nung aalisin mo na yung bibig mo, sumama yung pustiso niya. Ew! Kadiri ka, pre! Yan ang napapala mo sa katakawa mo sa alak. Tapos, kami pa talagang sasabihan mo na madaling malasing. Basta. Di ko ginawa yun. Maniwala ka pre, mukha ba kaming nagbibiro? Kung ako sa'yo, puntahan mo na si Aling Babing at humingi ka na ng tawad. Kailangan pa ba yun? Kung hindi ka hihingi ng tawad, baka ipabarangay ka pa nun. Sige ka. Wala naman mawawala kung susubukan mo eh. Basta. Wala akong ginawang masamang kay Aling Babing. Naku, todo tanggi ka ba? Nakita nga namin na rin sa buong pangyayari. Saglit lang, Brian. May naalala ako. Ano yun, Renz? Diba, sinabi ni Aling Babing dati na kung sino yung unang makakahalik sa kanya,
siya na ang pakakasalan niya. Oo, nasabi niya nga noon yun. Kung ganun, si Pipoy ang unang halik ni Aling Babing. Tumpak! Niloloko nyo lang ako eh. Inom na nga lang tayo. Sigurado kang magiinom pa tayo? Baka malasing ka. Oo nga, baka mamaya niyan, si Aling Marta naman ang halikan mo. Magtigil nga kayo. Wala akong ginagawang masama, okay? Ikaw ang bahala. Kilala mo naman kung paano magalit yung kapatid ni Aling Babing na si Mang Andy, di ba? Ayaw nga, baka putulin niya yung... Ikaw, Brian, Bakit, Ren? iinom ka pa ba? Hindi na. Baka madamay pa tayo. Oo nga. Huwag na kayo mag-inarte dyan. Mag-inuman na lang tayo. Hindi na. Aalis na ako. Ako din. Tara na. Tara na. Mga mahihina. Hay! Totoo nga. Kadiri. Hintayin niyo ako!